Hello mga kudkud, kamusta po kayong lahat? At ito nga pala ang ganap dito sa aming lugar. Ito nga pala ay late upload ko na dahil nga naman medyo na-busy tayo ng mga nakaraang araw, kaya naman ngayon lang natin ito i-upload. Ito nga pala dito sa munisipyo sa aming lugar ay nagkaroon ng trade fair. Ito nga ay ang pagdiriwang namin ng Buswak Tumatarok Festival dito sa aming lugar ng Minalabak sa Bicol. At ang saya nga lang mga kakudkod dahil nga naman nandito ang DTI ang DA or Department of Agriculture at katuwang ang Negosyo Center dito sa aming bayan ng Minalabak. At ito nga pala ang opening, itong ipinapakita ko sa inyo ngayon dahil maraming ganap sa unang araw pa lang ng pagbubukas ng aming festival ng mga grupo or kooperatiba or mga nagtitinda ng mga products nila at lalong-lalo na pagdating sa larangan ng agrikultura. At syempre hindi tayo nagpahuli na sumali din dahil meron tayong mga produkto at nagluluto ako mga kudkod ng mga sweet and merienda. Sa unang araw mga kudkod ay super excited ako dahil first time ko nga naman na sumali sa ganitong mga trade fair at tuwang-tuwa talaga ako mga kudkod kahit mainit ang panahon, marami talaga ang nag-participate. Ito nga pala yung mga kooperatiba sa agrikultura, isa sila sa pinaka-priority talaga at nga naman ang gaganda ng kanilang mga products. Andyan kasi yung mga exhibit din ng kanilang mga ginagawa, hindi lang agrikultura kundi yung mga talento ay ipinapakita nila kung ano yung mga products nila. At ito nga pala yung akin mga kudkod ay talaga namang madami din ang bumili. At ang aking tindahan mga kudkod ay ipinangalan ko yan sa aking anak. Kaya Chukoy Sweet and Merienda Special. Ayan ang aking mga tinda-tinda dyan mga kudkod. Kaya naman maraming bumili kasi nga naman merienda, o diba? At andyan ang aking bantay na dalawa. Sa gabi nga pala mga kudkod ay marami ang ganap. Maraming tao kaya ang benta natin ay lumalakas mga kudkod. Syempre meron ako dyan mga cucumber and lemon or calamansi flavor. Ayan ay talagang tunay. Walang halong mga yung powder. Ayan, talagang healthy yan mga kudkod. At ang aking classic cheesy yema cake. So meron din kami dyan mga lunch na pwede silang umorder. Ang ganda lang mga kudkod ng aking pwesto dyan kasi nasa lilim ako ng malaking puno. At yung iba nga mga kudkod ay talagang nagsisipunta dito sa aking lugar o sa aking place kasi nga naman maswerte-swerte tayo mga kudkod dahil sa kabila at talagang apakainit. Ayan, meron akong siomay dyan at kung ano-ano pa na pwede nyong bilhin kung kayo nagugutom or gusto niya ng merienda. At ganyan nga ang aking anak mga kudkod, talagang inom ng inom kasi nga naman sa init ng panahon. Marami din yung mga kudkod nagtitinda rin ng mga merienda. At ito nga pala mga kudkod, sa gitna may nagkakaroon sila ng mga training or mga activity kagaya nito, mga babae o power of women, o diba? So agrikultura trade fair. So ganyan mga kudkod, may mga activity silang ginagawa. At iyan naman ay talagang pinafacilitate ng mga negosyo center. Ayan, so talagang bidang-bida ang ating mga nanay sa kanilang mga ginagawa, o diba? Kung kayang gawin ng mga lalaki ay kayang gawin din ng ating mga kababaihan. Mabuhay tayo mga kababaihan, o diba? At ito nga pala ang mga nag-participate, meron sila dito mga services kagaya ng sa unang tent, andun yung kanilang mga catering and services. At ito nga may mga nagtitinda din ng merienda, kakanin at kung ano-ano pang Filipino delicacy. At ito nga pala ang exhibit ng mga iba't ibang mga likha or mga handmade products. Nagawa yan sa mga bao o kung ano-ano pang mga inuukit. So ayun, makikita nyo mga kudkod ang kanilang mga products ay ibinibida nila. Ito nga pala yung mga kooperatiba dito sa aming lugar na nag-participate dito sa trade fair na ginagawa sa aming munisipyo.
or sa lokal na gobyerno dito sa Minalabak. So meron din sila mga products ng agrikultura, yung mga bunga or mga gulay, prutas na pwedeng bumili or ibenta. So talaga namang makukulay ang kapaligiran dito mga kudkod. Kasi nga naman iba-iba talaga ang kanilang mga tinitinda. Nakakatuwa lang kasi mga green, mga native, makikita nyo talaga dito mga kudkod. Syempre wala pa masyadong tao ito kasi maaga-aga pa. So tuwing hapon, paglabas ng mga nagtatrabaho mga kudkod, madami-dami ang tao dito. So yung iba naman meron mga services na ino-offer, yung mga sa agriculture, katulad ng mga fertilizers. Kaya naman natuwang-tuwa talaga ako dito mga kudkod kasi nga naman 'di ba first time kong umattend. Sabi ko abay sa uulitin talagang a-attend ako. Masaya mga kudkod na sumali sa mga ganitong mga trade fair kasi bukod sa napopromote yung ating mga produkto ay nasusuportahan natin ang mga aktibidades or activity ng ating lokal na gobyerno sa kanilang mga ginagawa. At ito nga pala ay mga produkto lang galing dito sa aming lugar. So ito talaga ay locally product or local products dito lang sa aming lugar ng Minalabak. So asahan natin sa mga susunod na taon ay mas marami pang magaganap na mga events at lalong-lalo na itong trade fair at pakakaabangan natin yan. At ito na nga sa tuwing hapon at gabi ay andito na ang mga activities or meron silang mga sayawan at kantahan na nagaganap dito sa tapat ng aming mga tent. Kaya naman talagang marami rin ang bumibili ng mga produkto. At syempre, ang saya dito sa aming lugar tuwing ganitong Buswak Tumatarok Festival taon-taon. Kasi hindi kami nawawalan dito ng mga panoorin. O kung gusto nyong sumali, kung kayo ay may mga talent, gusto nyong ipakita o i-showcase ang inyong mga talent, ay pwede. Open ito sa lahat ng mga taga dito sa aming lugar. Ang Tumatarok Buswak Festival, ito ay ang pagdiriwang dito sa aming lugar na kung saan isineselebrate namin ang pagtatanim, hindi lang ng palay kundi ng iba't ibang sa pagtatanim or halaman na siyang pinagkakakitaan ng mga taga dito sa aming lugar or ang kanilang source of income. Kaya naman ito talaga ay isineselebrate dahil ipinapakita lang dito kung ano talaga ang ikinabubuhay ng mga kababayan natin dito sa aming lugar. At syempre pa, meron din itong kasaysayan pagdating sa ating simbahan o kaugnay ito ng pagdiriwang din sa ating simbahang Katoliko, ang Tumatarok Buswak Festival. At na makikita nyo nga sa aking ibang mga vlogs, yung mga Tumatarok dancers sa ating simbahan, ang ibig sabihin ay ang pagbibless or pagdating ng obispo dito sa aming lugar at binibless ang mga tanim. Ayan, sa mga nagsipunta, bumili sa ating mga produktong lokal, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, kay Ma'am, ang ating mga kapulisan na talaga namang proud na proud din. Ayan. At syempre, asahan nyo sa mga susunod na taon ay sasali pa rin tayo sa mga ganitong trade fair. At pag-iigihin natin at papadamihin natin ang ating mga produkto. Ito ay... At syempre, ang ating tinitinda mga kudkod na mga merienda at mga cake or sweets ay handmade yan, kumbaga. Ito ay gawa dito lang sa aming bayan. At syempre, masarap ito dahil produkto ako ng Testa. Ayan. So maraming salamat po at kita-kits po ulit tayo sa susunod nating mga ganitong activities. Or thank you so much sa inyong lahat. At syempre pa, suportahan nyo rin po ang ating channel, ang Team Kudkod. Meron din tayong mga ina-upload ng mga videos dito. So ayan, maraming salamat po at ingat-ingat po kayong lahat. Mabuhay. God bless everyone. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating mga kaganapan. And don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. Thank you so much. Mabuhay po kayo mga kakudkod.